Umalis. Wala. Umalis sila ni Jay. Magpapakarwash daw. Karwash. Oo. Ano? Positive na? Positive na? Wala. Wala, dala niya siguro. Okay. Hello guys. Good evening. Dahil niliyasan ako ng aking partner, tayo ay mag-live sa YouTube. Long time no see. Long time no live. Tagal ng panahon guys. Wala akong live. Walang maayos na upload. Ang sipag ko kasi. Lagi akong sinisipag. Sinisipag ang buntis guys, mag-live, mag-video. Upload ng mga video. Ngayon talaga siguro pag buntis. So, tamad-tamad. So, kamusta na ang lahat guys? Kati. Hakay. Oras sa Dubai. 10:30 ng gabi. Ayan, tahimik na ang lahat. So, pwede tayong mag-live. Kumusta guys? Halina kayo. Kumusta ang lahat? Ito lang. Live tayo habang walang kasama. Papantok. Kumusta na ang lahat guys? Tagal kong hindi nagla-live. Ewan ko ba? Walang panahon sa pagla-live. Sobrang pagod na kasi guys sa trabaho dito. Kaya yun. Bihira na tayo makapag-live.
Tayo kumain ng orange. Vitamins. Thank you, Lord. Ay, thank you talaga, Lord. Wala tayong bra. Ay. Hindi na consistent yung aking pag-upload sa ng video guys sa YouTube. So, kung ano-ano na lang ang aking ina-upload. Ano tayong orange? Lamig. Taglamig pa din dito guys sa Dubai. Baka April pang start ng summer. Hello, so 1,000 viewers in my house. Lamig.
Hello! Miguel love shoutout sa 2,000 viewers in my house. Kamusta guys? Tanggal tayo ng cutex. Pa-music nga ako. Music tayo. Ay, thank you Lord, sorry. Lang music. Ano na palang mga ano dito?
Big love shout out sa 2,000 viewers in my house. Ang puso kong ito. Hello, mega love shout out sa 3,000 viewers in my house. Kamusta? Kamusta? Kamusta guys? Hello. How are you guys? Mega love shout out sa 3,000 viewers in my house. Come on, come on. Thanks for supporting my live.
Kamusta guys? Tagal kong walang live. Ng pag-ibig mo. Kuskus lang tayo ng kuko guys habang nagla-live tayo. para productive ang ating live. Hey guys, come on. Kamustahan lang tayo guys. Dahil ako'y matagal na walang live. Walang upload. So, tara na. Chika tayo. And patamsak na lang din guys. Lagyan mo shampoo to. Dun. Thanks for supporting guys my channel.
Pati mga pangarap ko. Ang tulad mo. Ilan kayang mga babae kilala ang paluluhay.
sa support, guys. Basta tuloy pa rin. Basta tuloy pa rin.
lumayas ang aking viewers na isa. Thanks anyway for support.
Hello, big love shoutout sa 3,000 viewers in my house. Thank you for watching, guys. Ano tayo? Nail polish tutorial, charot. Yan, linis-linis ng kuko. Jawari tayo, guys. Mag-cutex. Dahil nakasanayan ng laging may cutex. Ayan. Nag-love shoutout. Oh.
Hi, mega love shout out sa 3,000 viewers in my house. Balik lang kayo guys. Hello. Almost 12 in the morning. In the midnight in Dubai. Dan. On and on and on. Oh no. Nadali. Ay, pellets.
Yan guys, tapos na.
Kunting minuto na lang tayo, guys. 10 minutes. Out na ako. Tutuyuin ko lang ito eh. Ka-out na tayo, guys. Bini-bining marikit. Naantok na rin ako, guys. Mag-alas 12 na. Dahil ng serum sa ating mata. Kasi lagi na lang siyang parang namamaga. Floppy eyes. Oh, baby, baby. Don't touch my body.
Okay guys, so okay guys, hanggang dito na lang. It's too late. Tulog na ako guys. 12 o'clock na dito ng madaling araw. So, tutulog na mga tao. So, kailangan ko nang tumigil mag-live. Okay. Salamat sa mga nanood. Salamat sa mga still sumusuporta sa aking channel. Bye-bye.